Tanghalian na, kain. Ay, Kuya Jong, good morning. Kain na. Kain po. Sarap na ano. Luto na rin ka na. Ano? Video mo po. Simentar ko. Open. Sipis na po ba? Tumatarayo. Tumatarayo. Welcome. Tumatarayo. Tumatarayo. Ayan po. Welcome. We love. We love. Ha? Sa baba. May overlooking? Baba yata yung ano. Alin? Kaya, tara, nag-aabang doon. I love tumatarayo. Na, alala mo yung ganon? yung mga sapanan sa atin. Balnas na balnas. Kung sa amin, hindi ka na makakita ng ganyan. Ops, ito yung talagang napakadelikado. Kung paalisin mo to. Hindi ka nagdahan-dahan dito. May paglalagyan. Wow! The overlooking is very good. Grabe! Woohoo! Yan. Engine brake. Engine brake. Oh, grabe! Ang ganda ng pitol! Ganda! Ganda! Engine brake. Safety lang sa kalaw. Hilly ride. Ang astig oh. Lakas ko lang sila dito. Sila. Dito po tayo ngayon sa isang tagong barangay ng Balatan kung saan barangay Tumatarayo. Isang barangay na liblib na pero pag nakadating ka dito sa sentro, ayan, sentro na pala ito. Ayun! Ayan, hi! Ano mo na kanina? Ano? Amo? Ayan. Ayan po yung sundo namin. Pinsan ni Mrs. Pinsan ni asawa ni Jason. Hindi pala dyan kagad. Grabe. Okay. Yan. At dito na po kami sa barangay Tumatarayo. Ano mo? Sa tukad pa? Muna ito natin. Punta pa kami sa taas. Malapit lang. Sa una lang. Ano? Oh. Sorry. Okay. Ayaw naman tumukay. Ano ba? Yan natin.
Ah, grabe. Sorry. Patuloy na lang yun. Balik na motor. Tandaan lang, bisinti. Paulit lang. Paulit si Linya doon. Saan? Saan? Mga bahay, mga native. Wow, ang sarap ng mga maamoy ko. Pansit na ako, busing. Yan, nangamoy pansit. Kiling patway. Ah, grabe. Hindi talaga masungkat. Grabe yung sapa, oh. Dahil sa summer ngayon, wala nang tubig yung sapa. Baklay na lang. Paraan niya ay. Grabe. So, dito man lang. Ah, tara niya. Meron yung motor na dyan eh. Nilog nila. Ado na lang. Mag-uwilsin naman kami. Nagano lang kami tangan hindi na masakitan udma. Well, nilabas sa motor nila. Dito na, tingnan kita to siya. Ano ba to? Ayan mga kaparing Jason. Dati may ano to, may tubig. Yan. So, dahil sa summer, nawalan, no? Ayan. Grabe. Nangagno ka dito tubig. Grabe oh. Tuyong tuyo. Ba? Grabe. Ops, ay bibigyan na natin sa may-ari ng channel. Ayun, grabe. Ayos yung daanan. Lupit. Saan? Bisitahin natin yung... Ariyo pa, Not? Ariyo pa. Oh, ayun na, malapit na. Yan, basketballan. Vlogger guys. Yo. Amo ni ko no. Isay? So yun, pauwi na po kami. Bali, sinurbey ko lang yung yung bahay nila kung saan banda. At malapit lang pala kaso napakaahon ng daanan. Grabe. Tubig. Oh. Yan. Yan, may tubig. Yung tubig nito ay bukal. May oras na. Bukal. Galing bundok siya. Doon yung bundok. Pababa. Yan. Pag may tubig, malalim po dito. At yung motor, subukan ko mamaya kung dating doon. Dito dadaan pala. Daming bato. Doon dadaan. Right. At ayan yung motor dyan. Amo. Wow. Oh, ito na yung lugar ng lugar ni Anot. Layo-layo. Yan kalsada po ganyan, no? Tubig talaga.
Oo. Hindi mo masasabi. Bukid na bukid. Hindi mo masasabi sa ngayon. Yan, oh. Big tol. No? Ayan, Kutmon na yan. Dito, May kalsada pa na dun eh. Kutmon na yan eh. Yan, oh. Punta na yan sa gilid. Ano yung lawa? Doon, lawa. Sa ngalan ng pag-ibig, hindi ka makapagkasalita ng tap. Yung likod na yan, din na yung sa atin. Yung likod na yan, oh. Yung sa atin, San Roque. Kawakagan. Talagang Yun yung neighborhood. tanggapin mo talaga. Yun. Grabe. At yung mga taga Kawakagan pala. We love Tumatarayo. Tuma. Tagay. Kita pala yung ano? Kita pala yung... Tumatagay. We love Tumatarayo. Ayun po. Hindi kami galing. Grabe. So, Yung kalsada. Pagkabata natin na Oo. papakinggan natin yung Oh, tumatayo. ngayon napuntahan na. Parang tagal Ayun. kasi may bibi. Iwan ko. May bibi. Yan. We love Tumatarayo. Yun. Tumatarayo. Talagang napakalayo. Tumatarayo. Ganda. Ganda din sa bukid. Ang tanawin. Ayun, so hanggang dito na lang po itong vlog na ito. Dun pa. At yung dagat ng ano, Balatan. Dagat. Ayun, banda yung dagat. Dagat. Ah, dito na rin yung top down ko. Hindi. Yan o. Dagat ng Balatan. Ayun. Against the light. Ayun. Saglit! Camera pala to eh. Ayun no. Kitang-kita dito sa taas yung Animasula. Lalapit natin. Yan. Yun no. Animasula Island. Yan po. Yan, Yan, parang, no? yan parang kalabaw na yan. Yun, against the earth. Yun, Animasula. Ng Burias. Grabe. San Pascual. Yun no. Eh, may naliligo. Oh. Hindi na kaya ng cellphone natin. Yun, dagat. Kaya, Da. sama. Yan o. Gumagawa ng ano. Lalagay. Puso. Mano-manong paggawa. Ayan, may gumagawa ng gripo. Ayan o. Mano-mano. Isang tubo lang yung binaon nila. Ibang style yung ano. Paggawa nila ng gripo. Mano-mano yung paglagay ng tubo. Tapos susundalisahin na. Siguro. At ayan, susundalisahin na.
I just walk. Yan, lapitan natin. Alam, kung may manggab. Pero mga dua-dua, bako ka. Pag nagtagasal, di wala nabiro. Mismo araw mo sa ano, araw ko wala ka. Wala, ilagay mo itong saro. Saro. Wala. Pagtad. Yan, ini nagawa. Picture lang daw. Ha? May papalitan pa naman ng manok. Alin? Bigla ka daw na mature. Baka papalitan mo daw ng manok. Maganda yan, paganda no? Paganda. Parang may tubig no? Kahit na. Lahat na naman. Amo. Amo baga? May nag-text ba ka? Kaya yung Amo, amo baga? Ako na sa'yo mo kaya ano, debot. Amo. Tanghali na. Tanghalian na. Kain. Doon. Kain. Kain. Hi Kuya Jong, good morning. Kami? Kain po. Pero ay. Ha? Na ano, Sarap na ano. Loto ni Rita na adobo. Amo ay. nakadito kaya pa. Kain po. Kumain sa talaga. Mas malayo na lahat. Ano? Kasi di makapasok sa plane. Walang biro. Hindi, ipapasin mo yung puro gusto nyo na. Pasari na ako. Yung marapat eh. Ayaw. Yung ano ito? Ulitin natin yung adobo. Kasi paborito nila yung adobo. Di ba, Rika? Tama ay. Ulitin natin yung adobo. Masarap na adobo ni Rico. Kaya mo ubos talaga. Tuwal. Diyan ka gana pag walang kanin. Hindi mo ka nagkakasay. Ay, may lutong kabigin. Tinigil tayo ng kanong dami. Yan nagtutong kabigin. Wala. Ha? Wala.
Yan mo talaga love you. I love you. Ano naman yung adobo? Ano ba rito sa edit man? Pero pinagulito edit. Nagani. Ano? Pero ano, nagluto mo nila. Dala mo sa kuila? Ha? Bakal, ulisan ko lang. Ano naman ka mo natin kuila na? Ano dito na ako? Nagkapartihan mo na. Ako na ako, nagtindol sa ano? Ilang doon sa ano? Ano yung burol? Sabi na, nagtindol man niya. Ang kasi, tindol. Bigo! Bigo! Nangani? Ano mo, nagtindol niya? Talaga yung ano, guys, wala na po. Sakto, bara kaya grab ko? Anak, sabi mo, may tindol nila sa ano? Di mo na nagkuha. Kita ko yan ni ano ka nga, di mo nag... Dapat nagpuwas mo, bago mo ako. Pag-graduate mo, pag-graduate mo lang. Labis talaga ang adobo niya. Ba't nag-loading? Naka-video yan? Aba. Ano mo nagawa mo? Ang bata ka na nga. Ito. Banda ka mo. Ang kain lang. Simpleng vlog. Hindi na to kain, lamon na to. Lamon na lamon. Pero sila, ko ba na mo Guys. Maxi. Taxi! Nagabiri? Ano yan sa ingat na. Wala isla. Tapos na muna ito. Tol, may ulo pa, tol. Ano naman ang ulo? Tol! Ano ang ulo? Gusto ko yung biyak na ulit. Hindi na lang ang sorry. Sarado ko ayaw. Pero doble yung pala natin gawa. Doble yung mali. Ano mo? Ha? Doble yun. Ah, Ano mo? Part na lang. Part na lang. Yan lang yung sariling magkakamay. Pagkalo mo tapos pilihaw. sarap na. Ano mo ikaw? Yan part na tayo. Ano mo ikaw? Magsili ka na Diyos, ano mo? Kahit araw-araw yung adobo, di ka magsasawa. Hindi. Hindi daw. High blood. High blood ang hapon. Basta adobo. Paano kung adobong kangkong? Pwede. Hindi yan. Kailangan pagkain. Adobo. Ano kung kangkong with tani baboy? Ano kung kangkong with feelings? Ano pwede? Manhid na. Ano? May pagmamahal? Ano nga yan? Ano ba yan ka? Ayoko na. Kung may halong pagmamahal? Hindi ka mulabutan natin. Ibang mulabot. Kung di na ako binawalan ko, doktor. Na? Bawal ka ng kuhatulang. Binawalan na ako ng buto. Lagi na akin. Maxi? Ano? Ano ni? Pagkaon na ka. Pero taon na kanina eh. Oh?
Hindi ako. Pero ay, dali ko pa naman. Siyempre, wala na talaga ako. Ha? Ano ba na wala ako? Napanood na lang. Marami, busog na. Kaharang ko kay anong tanong. Gigil. Sarap na yun ako. Ano? Ano ba ito? Kami nakain. Init siya na ito. Okay? Sabi ko to. Bilis ka. Ganito ito. Ganito ko tataw. Iba, huwag ka na mamiss na. Ikaw, pati ng pusan, gusto ko. Kamay ko sabi ko, naraya na. Pagka nadihan ng mga bungat, tadupon ganito ka na kuya mo. So, tagalan mo, ginamit sa ano, tapos doon ko. Doon ko na, nagbukay na sila. Ay, kain ko daw. Bakit patay? Ay, kain po. Kain patay. Mali pala yung ano. Ba't yun ang ano nila? Kain patay. Kain patay. Lahat na lang, tubig patay, kanin patay, ulan patay. Lalo na kung alak patay. Mas nangyari yun. Patay. Agay patay. Wala na gagawa ng bahay niyan. Ako na guys. Ito po ako. Right. Ha? Hello. Na, ano ako tuloy pag walang camera, ganun ako. Pero pag ang laki ng chan. Amoy? Oo, tingnan mo. Amoy. Yung kaibigan mo pag ganun-ganun pag nakabati. So, tingnan mo yung ano, tapos pag may Binilo. Binilo. charot lang. Binilo. Kinabahan. Sabata rin ako naman. Sobra. Ito ko una. Yung sa ko na pinagbabarakayat. Hinabak. Alright, tapos ang kumain. Ano pa ba niya? Maxi! Dahil si Maxi tayo, nakita mo. Ang alagang ano, paro-paro ni Rika. Hindi pa ito umaalis. Yan mo. At ayan, nakapaglinis na nga si ano, Dit-Dit. Napakasipag po niyan talaga ni Dit-Dit. Wow, galing. Oo. Grabe yung sipag niyan. Ano ba Dit? Ang mga... Oh, tingnan nyo, nagkapagwalis na yan. Maghuhugas pa yan. Ganyan kasipag si Dit-Dit. Amoy. Hinugas na yan. Yan. Hugas yan, maglalaba pa yan. Ibang baliba yan. Ganon kasipag si ano. Dit-Dit. Nakaragin si pating talikod. Nakaragin si talikod.